So nag-project kami na mag-play yung string guitars and with Persuasion Mikael ever since. And then, napagayon man po, actually nakagawa kami ng kanta. First song po, hindi nila alam.
yung kanta para sa mga nag-ano ni ano, nag-undergo, suffer ng depression. So parang, di ba? So word na hindi nila alam kung masain or matuman, yung yan. Again, salamat po kay Jeffoy sa pag-sponsor ng location ng venue. Salamat po sa Momo's, sa Gabos, sa team ng Momo's Resto Bar. Siyempre kay Jip, anyway sa other pitch yan, nakatuwa ko. Salamat si Jun, Christian, si Joy, yung si Chano, si Gabos, Wacho, si Ala, si Gabos po, nayaman sa lahat ng mga Jip. Our next song po pala, ang title ba po kani, Pandemya. So bumini sa akin po kang pandemic. So yung mga baling nahihiling ko, nahihiling Biga Boss, yung nangyari. So titry mo nila sa kanta. So yun pang kinalawa sa akin. Title po, Pandemya.
Sa mga sponsors, Train Production, Matenda Records, Muloy Prado, Super Studio, Vix and Michael, Gata Lord Studio, Momo Just the Fireboy, thank you. Tamang Sari by Michael Lopez. Kasi ko sa yaw, dito si Baka. Salamat po maray. Again po, malos ito ang Spotify naman niya. Riyan ko alam po. December 25, Christmas Day. Kaya siguro, regalo nyo sa muya eh. Siyempre, kinaimin nila na December 25. Gusto pong manood sila sa may libre. Sa Spotify. December 25. Punta rin ako. Our next song po pala na limang paggaling sa Moya. Ginibo ko yan, love song. Yan. Title ko kanin 5 to 5-4. Wala akong pinakaarap ako 5 to 5-4 na modes ka pala. 5 to 5-4 meaning yan, so sabi ko kayo binigay ka 5 to 5-4 meaning mahal na mahal kita. Kung gusto ba ang text ka tuyo, 5 to 5-4, yan? Ano doy? 1, 2, 3! Kung may 140, ikaw man ka tong 5 to 5-4, mahal na mahal kita. Sounds like
Swerte Park. Then again, ito yung pagkalang jump calls. So yung pakakain pitch para magtugtog na ito yung karakter. Salamat po sa banda ni Chano, Kaliwat, Subago, Ilaban sa Gabos, si Geometry, salamat. Siyempre, pasalamat nga kay Boss, Rastubay Japan. Sa Gabos na Elvich, Zopahin. Sunod din pong kanta, ano ang pagkakas sa kuya? Title po, Makitang Muli. Ginibo niya itong isadan kang kampanya ni ang kampanya sa National President. So, gabos na naman, Congress Presidente sa gabos na ito. So, pinapakalig dito. Despite na Pilipinas kita na experience itong mga problema, hanggang mangyari, sorry kung mangyari pag-asa. Hindi lang kita mawara ng pag-asa. Mahiling ka mangyari. Kahit ko makita mo doon. Yan. Makita mo yan.
Salamat po sa nagawa. Salamat lang si Jeffrey. Anyway, yan. This is a part of mag-10 demo, bartware. Yeah, para, although salit lang niyo, ma-promote yung mangyayari ang mga kanta. Anyway, naagang kami, at least, nagkataon sa Indo ang tunog, ang tutugan na ginigong. It's either kung prepin doon dahil basta kami ma-express mo lang iniyo, okay na kami kani. Kung may mag-appreciate, much better. Mas umayo man, baka okay lang, baka demi na na-reach yung expectation niya. Anyway, basta po kitagabos niya ako sa Naga, supportan ka po ang Bicolano Musician. Actually, kadakol. Si Idol Beach, si Goyan Original, napul man niyang ginibo. Si Chano, Leris, napul man niyang ginibo. Si Geometry. Kadakol pa po, training na po sound trip. Kung may time ka mo na magduman sa sarong tugtugan para tawagon nito, try po nito daw ikit. Diba? Supportan na po nga ng iba, ako kampanya. Kita rayawan lang. Anyway, our next song po pala kani title, Rascalon, Bicol title, pero Tagalog siya. So ini-inspired ni sa barkada Mickey. Rascalon pala, sorry. Yung mangyari, title pala kani Rascalon. Ini Bicol song na ginibumi. Inspired na ginibumi pa sa barkada ni Jit. Sa ina. Sana maugma po ma-appreciate nito po ng ginibumi ni Bicol song. Hey Jit! It's called Rascalon.
Talas Canon. So ano to? By experience. Gapos man gamo kita. Ako by experience kaya nasulat ko to. Mali ako memory sa akin pa ako. So, ayan, ako tayo mag-try si Chano para nasa mo yung next song. Hindi po collaboration with Drumcast and si Chano po. Nag-inibo niya bigong song. Si Chano po pala kung dinabisado, siya po itong pure nag-igibo ng mga Bicol song, mga folk song, cultural song. Check mo niya sa Facebook. Ma-miss po ka mo. Di ba? Muli kinakabahan na buhay. Mga The Legend kay Bahan. Salamat po sa opportunity para collaboration ka mo sa mga kanta ko na sinulat. Bali, kasama ko po nag-performance kami kay Bako si Birds. So, si mga original song na kanta ni Mandy kami mo sa Bako. Acoustic. Ang title po kani Paluga. Salamat po sa Momot Ministro Bar. Tapos sa mga kailangan. Mahirap ka